Ay, script ah. Balak script ga. Hi guys! Ako nga pala ang iyong kaibigan na si Kuya Chen. Hi buddies! So, andito kami ngayon para magbigay ng review. Tawag dito. Pwede buddies ka, hindi naman. Wifi Range Extender. Shopee. Galing sa London, China. Oh my God, sa China. Nasita ko. Shenzhen. Ano, bola ko. Iyon mo ya. Wala mo niking disinfect. Iwas COVID, mahugas ang kamay tapos. So yun na nga guys, bumili si James ng Wifi Range Extender kasi ang hina ng signal ng Wifi namin dito sa bahay kasi prepaid lang yung Wifi namin. So, hindi pa nabubuksan since morning, kaka-uwi ko lang galing work. Let's unbox the package. So, ito na nga guys, bubuksan na natin yung box. So, pagbukas ng box, ito agad yung una nyong makikita. Ito yung product. Pix Link. Nakalagay, Wi-Fi mini router. So, si James sa bahala kung saan nyo ito isasaksak mamaya. Tapos, sa ilalim ng plastic na ganito, ay may cable. And, yun lang. At may manual kung paano i-set up yung mini router. Quick installation guide yung nakalagay. So, after this, i-set up na namin. But first, papakita namin sa inyo ang kung gaano kabilis yung wifi namin without this wifi mini router. At saka, i-connect namin to sa wifi nila James kasi Para umabot dito yung wifi. Para umabot dito yung wifi. Okay, let's go! Punta na kami sa bahay nila James, pero yun nga, umuulan. Itong bahay nga nila, sabi ko sa previous vlog, nandyan lang sa front of our house. So, hi, so there. Freeze! So guys, bumili pala kami nito guys, so yung laba para makaabot din sa labas ng bahay. Yung laba. Mahaba. Ilang, meters? 3 meters arap to. Pero ito sabi sa ads, 300 meters daw to, so dapat Yung range? Okay. yung dapat umabot. So ito yung wifi namin. So dira ta lang i-try kayo.
far guys, na set up namin lahat. So medyo okay naman. Nakita niyo naman yung ping test na ginawa namin. So medyo mahina kasi maulan ngayon. So at mahangin. So sana pag bukas o kung hindi na ulan, maganda yung signal ng Wi-Fi repeater niyan. Wi-Fi repeater. So, sa installation process, may dalawa kayong options. Pwede nyo i-connect yung Wi-Fi repeater directly to your Wi-Fi or pwede din yung via LAN. May cable ka pa na bibilhin. So ginawa namin kasi dahil sa across the street yung bahay ni Bikowbie. So, dapat kinonect lang namin sa Wi-Fi at nilagay namin dyan sa labas ng pintuan para ma-connect niya pa yung Wi-Fi. Tapos, restart nyo lang para pumasok yung bagong IP address ng Wi-Fi repeater. So, yun na nga guys. And our recommendation for this product is that we will definitely suggest this na bilhin nyo. Especially if may kakilala kayo or kapitbahay kayo na may mabilis na Wi-Fi. Then, isuggest nyo na lang na pagatian nyo yung bayad ng Wi-Fi. Mas makakamura kayo. Mas makakamura kayo. Then, ang range naman ng Wi-Fi is 300 meters. So, tulad namin na magkapitbahay lang kami and kinonect na lang namin yung Wi-Fi nila sa router, correct? Oo, correct. And then, paghatian na lang namin yung bayad. So, tipid tips. Yun. Suggested namin yun. Mas okay siya kaysa mag-spend kayo ng Prepaid Wi-Fi for prepaid, or mobile data ka pa. Prepaid Wi-Fi. Bazinga! Wi-Fi or mobile data. So, ganun makaka-upgrade kayo. It for our first product review, and we will review more items soon. Don't forget to follow us on Facebook, BikowbieTV. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel namin, subscribe na kayo at click yung notification bell para updated kayo sa latest video namin. And thank you for watching. See you on our next vlog. Thanks! Bye! And we're back. Magalag. Nami ready. Ready. I'm free. Ready. Ano naman na? Actually, natagalan kami dahil hindi pa lang i-restart after mo makonect. So may two options pala. So pwede directly cable sa LAN, diretso ang